Makaungutang tubig nga pasaway. Utang anak ka ng tulong na yan. Isa pa ang nato niya. Tumanong tiso. Tumanong tiso mo kasi dito eh. Picture mo kayo ko na. Nabitin na lang. Ay, itong bukod. Alam mo si Yuli mo? Naka-video? Camera is one. Kuya, banyan si Yuli. Hello? Hi! Raventon! Atawan ni! Nabitin na lang. Lor! Gusto mo siya? Wala mo ito si Bangay dito. Hindi ang magiging lakay ka ito bakit? Ay, hindi ka nalalo! Lor! Gusto mo siya? Wala mo ito si Bangay dito. Hindi ang magiging lakay ka ito bakit? Ay, hindi ka nalalo! Ay! Jinay! Jinay! Mga laka Jinay! Ali! Mala na! What's up guys? Ang daming mga bata oh. Tagalog, taga-Bambantay, taga-Baybay oh. Nagtipon-tipon na lahat.
ko.